ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sa pananalangin niyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita, gaya ng ginagawa ng mga hintil. Ang akala nila'y pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag niyo silang tutularan, sapagkat alam na ng inyong Ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo mananalangin: Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkaing kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinatatawad niyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi niyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Kaya ganito kayo manalangin: Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo. May estilo ng pananalangin ang mga tagasunod ng mga lider espiritual noong panahon ni Jesus. Nagturo si Juan Bautista, mga Pariseo at ibang mga guro ng paraan ng panalangin sa kanilang mga tagasunod. Marahil isang dahilan ito kung bakit itinuro ni Jesus sa mga apostol ang Ama namin. Sinabi niya sa kanyang mga alagad na sa tuwing dadalangin sila sa Diyos, Ama ang itatawag sa Diyos, sapagkat ipinakilala ni Jesus ang Diyos hindi bilang malupit na hukom o marahas na tagausig, kundi isang Ama na sagana sa kagandang loob at lubos na nagmamahal sa atin. Katunayan, alam niya na ang ating kailangan bago pa man natin ito hilingin sa Kanya, at ipagkakaloob niya ang mga ito sa tamang panahon. Pagsasagawa. Sa susunod na magdasal ka ng Ama namin, tandaan mong alam na ng Diyos ang kailangan mo. Iba ang kailangan mo sa gusto mo lamang.